Kahit alam ko na rin ang sarap, maibabalik pa bang kahapon? Ikaw lang ang makakasabot, aalisin lahat ng galit, walang ititirang sama ng loob. Ibabalik natin ang dati, hanggang sa maghilom. Kakausap ka na kaya palampasin ulit ang maghapon. Dadaanin kita sa
they are the vowels, they orbit. Sana makabalik kami. Ingat kayo. Ang susunod ay IMAGO. 'Maiksi na yung iba eh. Hindi na maabot dito. Hindi nakita. Ayun ba?
po ng fireworks. Happy Pakwan Festival po sa inyo lahat.
iniwanag ko po sa kaliwa. Di ko na sasama ng bagay bumubuka sa lahat ng bulan. Ewan ko, ewan natin sino man pangalan.
go. Happy birthday. Gusto namin mas malakas pa! Sarap niya namang tugtugan. Ay, makalala na namin yung banda namin. Bago namin makalimutan na. This is Zach on rhythm. Myrene on bass. Tim on lead. Ay, salamat. Mervin on drums. And I'm Kuray. And kami po ang IMAGO. Follow nyo kami sa mga social media accounts namin. Facebook, Instagram, it's at IMAGO Music. So kung meron kayong mga photos at videos ngayong gabi, tag nyo kami, alright? Para makita at ma-share namin. Okay? Lalo na yung mga
Napaka-energetic naman ang tagapagi. Ang susunod namin kanta, para to sa lahat ng mga umibig. Love you too. At para sa lahat ng mga patuloy na umiibig, kahit na yung pagmamahal na binibigay nila ay nauuwi lang sa wala. Ay, may mga nagre-react. May mga single ba ngayong gabi? Taas kamay ng mga single. Ang dami. Ba't ganun? Okay lang yan. Check niyo yung mga katabi niyo, baka nandiyan na yung forever niyo. Alright, sana po magustuhan niyo. This is Sawaya.
Yan, yung susunod namin kanta, ito yung latest single namin. Kaka-release lang nito na itong November last year. So, sobrang bago pa. Kasama namin dito si Ebe Dancel. So, sana po mapakinggan ninyo. Available na siya sa Spotify at sa lahat ng mga streaming platforms. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. This is Magbabalik.
sa agos iyong Maraming salamat.
tayo dito sa kanan. Pag sinabi namin tara, let's sunod na kayo. Game? 1, 2, 3, and tara, let's. Tara, let's. Tara, let's. Maraming salamat. Eh, dito naman sa kaliwa. Magpapatalo ba? Nasa kaliwa? Hindi. Alright. 1, 2, 3, and tara, let's. Tara, let's. Tara, let's. Malakas. Magpapatalo ba? Nasa gitna. Alright. And 1, 2, 3, go. Tara, let's. Tara, let's. Tara, let's. Ang lakas. Palakpakan niyo yung mga sarili niyo. Maraming salamat. Alright, pwede bang sabay-sabay? Okay? And 1, 2, 3. Tara, let's. Tara, let's. Tara, let's. Alright. Dahil gusto namin pagurin yung drummer namin. For the last time, lahat mas malakas. Sabay-sabay, okay? Hey! 1, 2, 3, go! Tara, let's! Tara, let's! Tara, let's! Tara, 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 let's! Tara, let's! Tara, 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 tara! Go, go! Tara, let's! Tara, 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 let's! Go, go! Tara, let's! Tara, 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 let's! Maraming salamat, Bunny! Pwede ba kami magpa-picture sa inyo lahat?